Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong kagaguhan naman guys. So for today's vlog is, let's talk about something. Payo ko lang sa mga bagong breakup. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome sa Tropa Mo, Tropa Ko, Tropa tayo lahat. Enjoy watching! So, yun guys, kung bago pa lang ka sa akong channel, don't forget to mag-like, punch that subscribe button, and turn on the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos na i-upload. So, sa akong pagtanaw-tanaw sa mga social media, daghan na gyud, ubay-ubay na gyud ako nakita na mga hugot kayo mga post nga bago pa lang silang break. Yung mga post na single, ready to mingle. Single here. Sino pwede dyan? Single na ako. So, daghan naging mga post na mga nana na kung napayuba na story goodbye sa ex. Message para kay ex. Pamamaalam kay ex. Pamamaalam sa mga atong mga kaagi. I hope ex mabalik ka. Ha! My God, I trans. So guys, grabe naman kini mga post dire. So, kani mga akong mga ipagstorya ninyo karon mga tips ni para sa mga heartbroken para lang na ma-boost inyo ang mga kaugalingon na dili ikaw ang nawalan pero siya. So, let's get it on guys. So, first tip na akong i-tip ninyo kani kay para ni sa mga heartbroken. Kung di ka heartbroken ay nagtanaw diri. So, kung gusto lang ka malingaw ay tanaw na. So, number 1 tip, kung nag-break mo, ayaw ka anugon. Pasalamati siya kay gihatagan kaniya og chance na maadto ka sa saktong tao. So kana na tip kay ayaw jud ka anugon na kung nag-break mo. Ayaw pwede man mo hilak kay para makapagawas lang sa imong gibati. Pero ayaw ka nugni ang kanang sa time na imong gispend niya sa inyohang pagkakuan sa relationship, pagka-close o sa mga memories. Ayaw ka nugni kay mas nindot na pasalamatan nimo siya nga nakigbuwag sa nimo kay mas iya kang gatagan og chance na kuan maadto ka sa sakto na lalaki. Di ba? Sakto. Next kuan tip number 2. So, kung nag-break mo, ayaw ka anugon. Kay sa tinudanay, nagbuwag mo, kay wala na siya gusto nimo ug naa siya lain. Di ba? Sakto. Kung nag-break mo, nakigbuwag siya nimo, wala na siya gusto nimo. Unless kung naay point na iduaan lang kaniya, na right from the start, wala gid siya gusto nimo. Tip number 3. Kung nag-break mo, ayaw ka anugon. Kay mismo, ang panahon na ang na ipalayo ka sa mali na tao. Di ba? Realize this thing. Nagbuwag mo kay dili jud siya para sa imo. Tip number 4. Kung nag-break mo, ayaw ka anugon. Timan iya kang gisayangan, dili ikaw ang nawalan. Di ba? Oh! Tip number 5. So, this is the last tip. Kung naagod, ikaw pa gani nag-move on, nag-move on pa sa inyong mga memories, mong past na relationship, pero siya nag-celebrate na nag-mansari, first mansari sa iya bago. Di ba? Oh! Di ba guys? Realize, I hope naka-realize mong something na pain is normal, but it's not about the memories or the time you have spent, pero you just given a chance na maadto ka sa sakto na tao na I hope dili na end sa imong pagka adventurous na dapat if you are pain now, take time to heal.
And never give up to find a new one na mas responsible pa sa Please. Ayun na nga, if you love this video, click that like button, punch the subscribe button, turn on the notification bell, and don't forget to share this video sa inyong mga friends na bago pa lang nag-break. So, see you guys next time. Bye!